Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa ating channel. So papalaw ulit po ngayon. Dadaan muna ako ng boya, manguhuli lang ako ng galunggong. Pamain just in case kung may lutang na tuna. At saka kung sakali madami yung galunggong, baka mag live bait ako. So bisugo lang yung huhulihin ko. So sana maganda yung huli ngayon. Tara, samahan nyo ako. Bago ang lahat, shout out nga po pala sa mga sumusunod. So ayun mga idol, manguhuli lang muna ako ng galunggong. Pampain ko just in case kung may lutang na tuna o kaya talakitok. May pamain ako. Medyo maila pa kasi yung lutang ngayon. So susubukan ko sa buhay na galunggong. Kasi di ko masyado malapitan sa patiw-tiw. So yung gagamitin kong pamamaraan mga idol, kasikas. May video nga pala ako na ito mga idol kung paano ko hinuhuli yung galunggong. Tag-isang bingwit lang to mga idol, dulo-dulo. So kaya ito yung gagamitin kong pamamaraan mga idol para mas matagal mamatay yung mga galunggong. Kasi hindi sila masyado napapagod. Pag sa ug-ug kasi o sa biki, mabilis sila mamatay. Kasi mabilis sila mapagod. May pabigat kasi yon. So ito, magaan lang yung pabigat na ito. At saka nakakalangoy sila pag inaangat na. Kung madami yung mahuli ko, baka mag live bait lang ako. So gagawin kong pamain yung galunggong. Mga bisugo lang yung huhulihin ko. Ayun mga idol, hindi na. So ayun mga idol, nandito na ako sa aking spot. So magpapatangtang lang ako. Konti lang yung nahuli kong galunggong. Sana may lumutang malapit sa akin. So yung pain ko nga pala dito mga idol, kulay orange na Kristalit. Yung pangdulo ko 6 pounds. Tapos yung mainline ko 30 pounds. Yung spot ko mga idol, kanto ng Batuhan at Putikan. Lalim lang to ng mga 30 dipa. So sana maganda yung huli ngayon.
First drop. Yayamanin mga idol. Oh, panalo. Oh. Panalo mga idol. Panalo. May pang-ulam na. Sabaw ka ngayon. So ayun mga idol, uuwi na ako. Medyo bitin yung fishing adventure ko ngayon. Kailangan kasi ako sa bahay. So ito nga pala mga idol yung nahuli ko. Maraming salamat nga po pala sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.